Nasa along kami. Lakad lang tayo. Ito girlfriend ko. Han, saan tayo mapuntahan? Ha? Etong street na to, daanan to, pero every Friday to Sunday, sarado siya para sa mga tao. At ganito karami yung mga tao. At yung mga ginagawa nila kung ano-ano lang. Tulad nito, nakaupo lang. Ito. May nag-aaway, hay. Tara dito, Han. Tara dito. Kung ano-ano lang, may sumasayaw. Diba? Pinagtatawanan, no? Oo. Taran! Ito yung ordinary, typical na kainan nila. Nakaupo lang. Oo. Oo, ang dami tao. Kakagayan lang namin kanina sa night market. Ukay-ukay. Parang mga ano lang. Pinoy. Ito, may sumasayaw, Filipino song. Filipino song ba yung Shalala? Pero nakaraan makarena itong sinasayaw nila eh. Oh. Alright. Tara na! Diretso tayo dun sa ano. Sa tayo puntahan? Sakura. May Sakura dun eh. Tara mo yung mga kainan nila. Nakaupo lang. Shalalalala. Tuk tuk tuk. Gawin ko din magsaya lang magsaya. Yun ang lake. Linggo, ito na yung huling araw natin, no? Na night market. Buhay na buhay sila paggabi. Katulad nito, sipa naman ang ginagawa nila. Masipa ka dyan, Han, ulong ka. Oh, di ba? Sipa yung ginagawa nila. Ang masarap, di ba? Diba? Ito naman, ito. Anong ginagawa nito? O, ayan, sisipa rin sila. Woo! Ang saya, di ba? Ang sarap mag-live eh. Tira mo naman yung kalaban namin. Grabe ka. Han, dito ba, Han? Kalsada. Pero puro tao na ngayon. Puro motor kanina umaga, ngayon puro tao. Ito naman guys, oh, jumping rope. Kung ano-ano lang ginagawa nila. Imaginin mo kalsada to nung ano. Kalsada to. Ngayon, puro na lang ano. Ito pa oh, may nag-i-stop. Oh, pataas sa lang isa. So, oh, sorry. Tran! Oh. Ito yung mga pinamili namin. Namili kami ng pasalubong. Oh, dami tao.
May event ngayon eh, ano? Cherry Blossom Festival. Japan and Vietnam Union. Punta kami dun sa Sakura. Pa. Yun o, taas na. Ang dami. Wala namang ginagawa. Yan yung Wang Kim Lake, yan yung park. Pero itong lalakaran namin. Ito naman, ang ginagawa nito. Ito naman sila. Nagpa-practice sila sa kalsada. Yun, lumuwang konti. Welcome to Hanoi. Okay. Ito yung pagpapatuloy. Dahil pa rin tao. Ayun yung park, yung lake. Nandoon banda. Wala na, ano? Dami tao. Yung mga ano mo, gamit mo. Baka madali tayo. Ito paano? Ito pa oh. Unggoy naman siya. Kung gagawin naman ito, nahingi rin ba yan ng barya? Ito pa oh. Gusto mo mag-picture? Say hi. Hi. Ayaw. Snaba ko. Wow, nó mới gọn em. Ôi, sợ lắm. Wala na, Nohan. Ayun, yung Sakura. Punta kami sa may Cherry Blossom Festival. Parang ito yung araw ng nag-union or may something sa Japan at Vietnam ng araw na to. Kaya may ganito. Dami, ang haba. Paano kaya mga nagtatrabaho? Saan sila dumadaan, Nohan? Sinarado na nila. Kailangan uwi ka pala ng maaga every Sabado, ay every Friday hanggang Linggo. Puro aso. Aso. Paano kami dun? Ganda. Guys, dito kami papunta, guys. Kaya papunta Cherry Blossom Festival in Hanoi. Oh, sorry. Patak! Free entrance lang, guys. Patak! Kan yung ano mo, mga gamit-gamit mo sa bagay. Patak! Yan. Tingnan! Ano, kumawas na ako. Oh, Cherry Blossom. Okay. Dami, hindi tayo makagalaw. Yan guys, nandito na kami. Puro bulaklak. First time lang yata nila mo.
Kinukuha nila yung mga bulaklak, guys. Hindi ko alam kung bakit nagkakagulo sila dito. Gano'n na ba sila ka first time makakita ng cherry blossom? Di ba, honey? Pagod na kami kakalakad. Ano, Han? Saan mo gusto mag-picture? Ano? Pahinga ka lang? Lang, cute. Eiffel Tower. Woo! Totoo yan, Han. Yan, oh. Tara, Han, lakad pa tayo. Doon tayo hanggang sa dulo. Grabe. Dati alam parang meron. Hindi ko rin alamahan. Baka din sa ribultuhan. Ano, Han? Totoo hindi? Totoo yan. Ayun, no, tinan mo yung mga branch, oh. Dito na kami sa taasan. Ay, guys. Woo! Tao! Sumigaw yung mga tao. Oh.